Alam nyo ba kung gaano kasarap itong niluto ko? Kasing sarap ko. Joke lang. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kasarap itong chicken recipe na to. Grabe guys, napakasarap talaga. Ang crispy at bagay na bagay yung sauce na ginawa ko. By the way, ang recipe na to ay request ni Ma'am Christy Hernandez. May request ba kayong recipe? Pa-comment down below, malay nyo para sa inyo ang next video ko. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay cheesy garlic parmesan wings. Sa sobrang sarap nito, panigurado, tataob ang sinaing nyo. Shh! Yo! Teka lang guys, tinaob yata ng pusa yung sinaing ko. Ready na ba kayong magluto ng masarap at pang-restaurant style na chicken wings? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo! Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng 5 pieces chicken wings para sa jowa mong wala ng feelings. 100 grams of butter para sa asawa mong under. Isang tasang harina para sa boyfriend mong wala nang gana. 1 tablespoon of garlic powder. Guys, pwede din kayong gumamit ng fresh garlic para sa ex mong gustong bumalik. Dapat sa kanya, dinidikdik. 3 tablespoon of parmesan para sa mga bunsong laging inuutusan. 1 tablespoon of parsley flakes. Guys, optional lang to pero nire-required ko. Joke lang, optional lang talaga. Gagamit din tayo ng mantika para sa kuya mong mahilig sa manika. Sabi ko na, Barbie. 80 ml of mayonnaise para pamuti ang inyong face. Isang kutsarang asukal para sa kapitbahay mong chismis ang almusal. 2 pirasong kalamansi. Pero kung wala kayo nito guys, pwede din kayong gumamit ng suka. At salt and pepper to taste. Ang complete list of ingredients ay nasa dulo ng video. Guys, hiwain natin sa dalawang chicken wings. Hahatiin ko lang to sa gitna para hindi mahirap ipirito. Yung nasa kanan side guys, ito yung boring part. Ito yung aayawan mo sa mga unli wings panigurado dahil mabilis ka mabubusog dito. Then, i-ready na natin ang chicken breading. Paghalu-haluin natin ang harina, 2 kurot ng paminta, 3 kurot ng asin, at garlic powder. Mahirap hanapin to guys, kaya I suggest magdikdik na lang kayo ng bawang. Haluin lang natin itong mabuti para ma-distribute ang mga ingredients natin. And then, pagulungin natin ang chicken wings. Kailangan mabalutan to ng breading. Tapos, iset aside natin to ng 1 oras o higit pa para kapit na kapit ang lasa. Guys, ano kaya ang pakiramdam na magpagulong-gulong sa harina habang kasama kita? Nandamay pa. Mga kaloko, magpainit muna tayo ng mantika bago tayo magpirito. Para hindi kayo mainip, bibilisan ko ang pagluluto. So, ilagay lang natin ang ating chicken. Ipipirito natin to hanggang sa mag golden brown na ang kulay nito. Make sure guys na low to medium heat lang ang apoy nyo para hindi masunog agad ang manok nyo. So, okay na to guys. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next ay magtunaw tayo ng 100 grams na butter.
Guys, ang Tagalog ng butter ay mantikilya. Para sa sahod mong hindi nagkakasya. Alam mo ba na ikaw ay mapalad? Kasi may gulong ang iyong palad. So, alam mo na ngayon kung bakit dumadaan lang sa kamay mo ang pera mo? Kasi may gulong ito. Guys, dahil nagmelt na yung butter, patayin na natin ang apoy. Ilagay na natin ang garlic powder or fresh garlic. And then, isunod agad natin ang Parmesan cheese. Guys, haluin lang natin itong mabuti para mag-combine ng butter at ang mga ingredients na nilagay natin. Ilagay na din natin ang parsley flakes pero optional lang to. Tapos, timplahan ko na din ng salt and pepper. Guys, pakuluin muna natin ang sauce bago natin ilagay ang ating chicken para kapit na kapit ang lasa. Then, i-mix lang natin ito mabuti para kumapit ang Parmesan sauce. After nito guys, iset aside muna natin ang chicken para gawin naman ang Mayo dip sauce. Gawin na natin ang Mayo dip sauce. Paghaluin lang natin ng mayo at calamansi juice. Lagyan din natin ng asukal para mabalance ang asim. Then, lalagyan ko din to ng parsley flakes. Kung wala kayo nito guys, don't worry dahil pang-garnish lang ito at wala naman effect sa lasa ng sauce natin. Habang hinahalo ko to guys, magsandok na kayo ng kanin. Sinisigurado ko sa sarap nito kayo ay makakaanim. Sira ang diet nyo ngayon sa akin. Guys, magdadagdag ako ng asukal dahil nangingibabaw ang asim ng kalamansi. Pwede din kayong maglagay ng salt and pepper, depende sa lasa na gusto nyo. Guys, masarap itong sauce natin, promise. Bagay na bagay ito sa ating chicken wings. Heto na ang ating cheesy garlic parmesan wings. Kung napasaya ko kayo sa pagluluto ko, paklik naman ang subscribe button para ma-update kayo sa susunod natin na video. Bago ko tapusin to, mag-iiwan muna ako ng isang kasabihan. No guts, no glory. No ID, no entry. Corny. Basta heto ang tatandaan nyo guys. Hindi man tayo ipinanganak na mayaman, ang mahalaga sagana tayo sa kalokohan. Dahil hindi nabibili ng pera ang sayang na ibibigay mo sa iba. Shoutout nga pala kay Ma'am Christy Hernandez. Sabi niya, garlic parmesan wings po. New subscriber here. Funny po kayo pero ang dami kong natutunan. Gonna watch more of your videos po. Maraming salamat po sa panonood ma'am. At sana sa video ko po na to ay marami kayong natutunang kalokohan. Keep safe po and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list of ingredients ng ating cheesy garlic parmesan wings. Bye bye. Bye bye.